What is up guys? Magandang hapon mga idol. Pag Motovlog here. So mga idol, may gagawin lang tayo short video regarding dito sa ating microphone na ginagamit mga idol. So gusto ko lang ituro sa inyo yung tips kung paano gawin ganito kaklaro yung boses mo sa microphone mo dito sa pagmomotovlog, no? Yan mga idol, bali hindi mo rin kailangan gumastos ng malaki para sa klarong boses na to, no? Klarong voice na to, voice feedback. So ang gamit lang natin is yung Samsung headset natin na patapon na yung putol na yung pinaka earphone niya. So hindi ko akalain na magiging klaro pa yung boses niya, no? At magiging kapakipakinabang pa yung patapon na bagay na, no? So meaning wala tayong gagastusin talaga para lang pagandahin tong microphone natin, no? So syempre gusto ko ipakita sa inyo yon kung paano ko nilagay, paano ginawa kong diskarte, no? So antabay lang kayo mga idol, mapakita ko sa inyo kung paano. So before that, pasok muna natin ng intro. Matagal-tagal na tayong walang intro eh. So mga idol, welcome back. So ito na nga, binaklas ko na yung helmet na pinaglalagyan ng microphone natin para ipakita sa inyo yung setup ng microphone natin. So bali ito mga idol yung microphone, dating headset. So microphone na lang natira kasi naputol na yung mga ano niya. So original na ano to mga idol, original na headset ng Samsung, no? Ano kasi yan, so napakinabangan ko pa. And then meron ding alambre dito, mamaya papakita ko sa inyo bakit meron ganyan. Then yung foam, yung magbabalot dito sa pinaka headset para mas maging tahimik, kumbaga magiging noise barrier ng microphone. Kasi pag ito lang walang balot, mas malakas yung absorption ng ingay. And then meron din tayong dito electrical tape para balutin tong galvanized iron or simply alambre, no? So alambre yung ginamit ko mga idol kasi manipis siya para pag gumapang siya rito hindi maapektuhan tong pinaka paddings, hindi siya aangat ng ganun. Kasi pag mas makapal pa rito yung ginamit natin, lumulutang yung paddings. Yun mga idol, pakita ko na sa inyo kung paano natin yan isa-set up. So that's it mga idol, nabalot na natin siya ng malinis. So yan na yung pinakamalinis niyang tignan, ano? Ayos na, nabalot na natin. And then syempre para makasiguro kayo mga idol, ang gagawin nyo is i-testing nyo kung talagang gumagana yung ginawa nyo. Kasi minsan baka naiipit nyo yung push button, hindi gagana. So let's try this. Sound check, sound check, sound check, sound check, sound check. So yung mga idol, bali ito na yung itsura ng microphone natin pag na-set up na natin sa ating helmet. So yun, maraming salamat. So ayan mga idol, nakita nyo na kung paano natin ginawa ng paraan itong ating microphone. Actually hindi naman siya talaga microphone, no? Bali headset talaga siya na ginawa natin ng paraan para maging microphone. So hopefully is may nakuha kayong ideya o tulong sa inyo, no? Lalong lalo na sa mga nag-uumpisa pa lang. So that's it mga idol, maraming salamat sa panonood.